Hindi ako natanggap na FA eh. FA, ano yung FA? Flight attendant. Oo. Kulang daw ako sa height. Hindi niya abot yung ano eh. Ganun. Nag-airplane kami, hindi niya abot yung... 5'6", mga around that. Hindi ako umabot. Oo. Tama-tama, hindi ako makakapag-massage. Diba? Sino? Hindi tutunog yung ganun. Oh! Pa. Ayaw mo nung sa ano? Yung sa likod? Sa likod? Nandito na, no? Isahan lang. Oh! Parang hindi mo nakapatunog yun. Hindi ko... Ito. ending. Oh, ito na yung next na customer natin. Kamusta yung ending? Solid.